nandito kami ngayon sa Mumbon, guys. Punta kami ng Kalihon Island. Diyan. Yun o, yung sasakyan natin. Ayun. Ayan, taray. Sino ka dyan? Ayan guys, yung mga kasama ko, si Carlo, yung sa kaliwa, sa gitna si Precious, at saka si Kyla. Si Kyla pa dating contestant ng The Voice Kings Philippines. Yan po. Okay lang kasi cellphone mo ako. Lipad tayo eh. Linangka kasi tinagalo. Yeah. Wag, Carlo, balance tayo. Up. Eh, gusto niyo magpalit na damit? Opo. Dito. Bahala tayo. Diyan kayo magpalit ng damit. Namari ko lang mari. Ayun mo rito ng mansion. Kasi dagat. Diyan kasi mabato dyan eh. Pero ulitin nyo na hanggang hindi pa. Ano ang dala nyo? Ba tayo? Ha? Oo, ikutin natin yan. Dito maganda naman.
daw. Parang mas maganda doon ah. Doon ah. Oo, bato na rito eh. Yung, ano na to, parang bato na to. Bato na. dito. Balik tayo, balik. Balik tayo sa kanina. Doon tayo.